What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So naako diri sa Lirong, kinagbantay kong bata. Plus Brad, nas tubangan. So padumi sa akong igong balay. Kuha na to ang atong merchandise. Wow! Merchandise oh. Merchandise, okay. Sana all may merchandise. Raffle naman. Tanaw na to. Kung sa'y ayo. So, hindi na natin patagalin kay traffic. And traffic siya, traffic guys, traffic. Let's go! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. I am mixed up emotion, got my statement. And I mean stuff so I can understand it. We appreciate it. Wow, nice! Mango Avenue, 20 Osmeña. Okay guys, nandito ngayon tayo sa 20 Osmeña Circle. Ayan, rotonda sa syudad kung saan madalas kaming nagtatambay ng aking mga barkada. Panahon pa ng hapon. Ito, early 90s, late 90s and early 2000. Nandito kami madalas nagtatambay kasi malapit din yung trabaho ko dito at mga barkada ko malapit din nag-i-eskwela dito. Ayan. Meron sila mga lighting effect. Lighting. So, nice. Just to diminishing the place. Hi, hello, Brad. Dumating na nga ako sa bahay ng aking amigo na si Gibo. Ginawa niyang museo. Kaya muntik pa makasira na. Pagpasok ko ng bahay yan, bumungad sa akin ang mga antique collection niya. Pati yung t-shirt ko, ayan. Nice. Life goes on, VisLog channel. So, ito yung mga antique collection niya. Meron siyang mga camera. Ayan, mga panahon ni Kupong-Kupong na camera. Wow ka, ano ron? 100 years yung iba niyan, typewriter na ginamit pa ni... At yung camera niyang 100 years old, ayan, wala pa raw yung frame yan. At Sabang lagi mo, masaba. Ayan, pinagalitan tuloy tayo. Ito mo ng meme. Salamat sa sponsor, Jibo. Ito din yung isang merge ko, ayan. Mac, Life Goes On, VisLog channel, YouTube, ayan, nice. Nice one. Order na kayo mga pre, PM lang ko guys. Wala guys, atong ano, atong sponsor, Yeah, VLC, VisLog channel. very nice. Ano kung sulupotin katong plastic wrap, kay papilit. Oh. Kini katong ano na siya, kanong Animation. sublimation siya, kanong Oh. di tagsa-tagsa. Pwede? Usa naka-paper. A3 ang size na niya. Naka-film. Tutus sa paper. Guys, kinsa yung order lang. Kaya di gini yung fade. So, ang dambanin mo. Gini lang, mapid. Kani, hindi mo siya yung fade. Madugay yan. Depende yan sa paglaba. Yung uban mo, gabi apilo ni kuskus. Muna. Ako aman kay ano man ako, inef na ako sa hay. So, na to. Ito testingan para makita ang fitting. Makita pa ko kana. Diba, nice. Wow. Lahi gud Yeah, very nice. Tela, no? Achura. Ano din mo order eh? Oo. On man eh. For active drive. Pero active drive man to, di ba? Kani dry fit. Dry fit na. Kaya dry fit na sa lang Active usa, di ba? dry fit tong dry fit nila inani. Asa ba sample? Usap ko ka. XL ni. Guys. Model XL na. XL mo ni. I-check ko na ko kung naa ka. Okay, katong yung mga ako mga sinina dito na ano. Ano sa DTF ba? Direct transfer ang ink niya mo transfer tanan gid. Bisa kung sang image mo kuha gid niya. Oo. Bisa pag ka ng mga So, di paano na ako? Tapos na ako. Uy! Panawa ako. Nana ko'y nindot lagi mo rin. Ika ng ano, Karang lutuan ninyo? Oo. Mo gyapon. Sublimation gyapon na.
Munggos. Munggos. Sa'yo kayo nilang munggos, Dili Friday. So guys, kung sino ang gustong bumili o mag-order ng aking merch and Life Goes On t-shirt, order lang kayo sa akin. Yan, meron din akong polo shirt. Yung polo shirt ko is, ano siya, Uniqlo, ang brand. But, VLC clothing pa rin siya, under VLC clothing. So, limited edition, please order in advance kung sino ang may gusto. At PM nyo lang ako sa aking final VisLog. And then, that's all. Kung ako mga kasagara, mga inanin ako, may pinaw, ay bitawan, mga may pinaw, mga inanay man. Pag may lang tagama ka ng net, yan. Ya, matol ako. Gigig. Nakisulan. Nalalangay. Tawag lang kung matupa mo. Lagi. Naraman mo dito. Sa JCD, hindi ano, Lubak ya. bumaba eh. Kung muna ambog nila sa mga Pilipinas. O, dagang salamat. Kini akong isulong ni Carlo sa site ko. Eh, long sleeve ang Long sleeve. Kani XL eh. XL ba ito eh? Excel lagi ni. Excel lagi na mo. Mabitaw na yun ng mod. Eh, sakto naman sa mga Excel. Kini, usa naman siyang ano Different na ganyan nila. Choy na yun. Eh, ano na ito Yan, picturean na to para natay sample, di ba? So, VisLog clothing, the VisLog clothing, Nice guy. order na lang. At bante ba kami? At ito ang Life Goes On t-shirt with VLC clothing and the VisLog channel. At order na kayo. Salamat. Right. Jibo ba? Hindi man si Jibo. Computer to. Puti. Tsura mo na ako. Yan. Gigig. Amping. Amping. Kaya sa mong balik dito. Paalam guys! Bye! Bye! Bro. Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakinggan ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!